Hello mga kabisaya! So kanina po pala pumunta akong SM Cherry. Bumili ako ng ingredients para sa fruit salad. Kasi nakabili kami ng pakwan. Kanina kinain namin. Kaso sobrang tabang, hindi matamis. So we decide na gagawin na lang namin na fruit salad. So bumili ako kanina ng mga ingredients doon. Which is pakita ko sa iyo. Thank you mamaya. So, hi! Shout out nga po pala sa friend ko, si Christopher Luta. Tama, Luta, hello! Ingat ka po lagi. Thank you po sa pag-subscribe. Okay. Wow! Apple. Fruit cocktail. So, may ano kami dito, yung pakwan, na hindi siya matamis. So, gagawin ko siyang fruit salad. So, yun. Yan lang po yung ano ko. So, I have Alaska condensed. Okay. So guys, tapos na akong mag-cut. So ilalagay na natin yung BISAYA. Ito na yung nagawa kong fruit salad. Okay, so lalagyan na lang natin ng condense. Ha? Sarap. Condense. Okay, so tapos na to. Wow! Okay, so kung napanood nyo yung vegetable salad kong vlog, madali lang yun. So ito, done! Hope you like healthy lifestyle. Charot, kung nagda-diet kayo. Okay mga kabisaya, tapos na akong gumawa ng fruit salad. Okay, kung bago pa lang kayo this channel, please subscribe our channel for more videos. Thank you! Get us the blazes out of here!